let's get it on mga idol, no? So yun na nga, at magandang gabi sa inyo lahat. At yun na nga mga idol, no? Nagkita-kits na naman tayo mga idol. At yun, merong ano ngayon, loading ngayon, no? Loading ngayon, ano, April 1 ba ngayon? Oh, April 1, no? April 1. Yun, loading na naman ng ano, ng PUF mga idol. At yun na nga, no? Magpaparegister na tayo mga idol. Register ng LOP, tapos register din ng mga ibon dahil may pooling ngayon mga idol. At yun na nga. Ha? Ayun, ano, may pooling ngayon at ano, i-entry na natin yung mga warrior natin sana sa Patibayan mga idol. At yung dalawa lang isal natin mga idol. At ito sa Aliana Lop, no, ilan sa inyo? Siyam. Ilan sa inyo? Siyam. Ayun, siyam sa kanila, no. So tara mga idol, no, at yun na nga, no. Ano na, wala pang nagano mga idol, wala pang nagkaarga mga idol. At tara na. Umpisa na para manguna tayo dun sa pagkarga ng ibon habang wala pa ganong pila mga idol. Let's go. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. Yo, what's up? Finally mga idol na. So yun, hindi tayo uli ngayon sana sa PUF. At ito nga mga idol, no, magsasakay ulit tayo ngayon mga idol. Sana kasi ngayon, Gimba Nueva Ecija mga idol. At yun nga, ito register na ng, ano, ng mga Patibayan. So isasalin natin yung dalawa natin at sa Aliana Lop. Ilan sa inyo? Siyam? Ay hindi, 7 lang pala daw sa kanila. Yung mga idol, no, at yun, para maging ano, legit na warrior na sila mga idol, na dahil sa yun, magpaparegister tayo. Ayun nga, sana itong Cebu natin, no, makatibay pa rin mga idol. Umuwi pa rin sila mga idol, no, dahil sa niya 2 months tsaka 3 months yung sa akin mga idol, no. Ito, tropa natin si Manman Lop. Yan, nagsasakay na mga idol. Solid yan mga idol na Manman Lop. Yan. So yun na mga idol, no. Ito Manman Lop, sibungsin yung mga ibon niya mga idol. Ayun nga, no, sa bayan na ito mga idol, no. Oh, Patibayan ito mga idol, bakbakan sa Kalawakan. Ito training pala naman ito mga idol, no. At di pa nakakaano yung ano, yung abangan bukas. Yun nga, hindi pa tayo pwede sumali sa pooling dahil nga sa hindi pa tayo nakapag pa-register ng ano, LOP natin. So ito, nagpa-register tayo ngayon para sa next race, makasali tayo mga idol. Ano, nagtatalpak na si Jojo mga idol. Ito, malakas na si Jojo, Lokman. Ilan na yun, Jo? Ano ba sinali si Batman sa ano? Dapat ba sinali? Pa-register? Ba't dapat di ba sinali si Batman? Kilala naman sa kabila yun eh. Sige na yun, okay na yun. Yun na nga mga idol, no? At yun. Yung mga idol, sa mga nagtatanong mga idol, nagtatanong ng ano, ng loading station, no? Sa Pangmaysak mga idol. Ayun, at yun, wala pang ano, laman yung baba mga idol, dalawang crates pa mga idol, no? At yun, kayo na lang hinintay. At malamang dito maglalabasan ng may malakas dito na tayo. Panggulo lang tayo dito mga idol eh. May vlog lang. Ayun na nga, no? Mga idol, no? Tapos na tayo mga idol. At yun, tapos na magkapakuyan ng mga idol, no? At yun nga, no, dito sa Sapang Maysak, no, sa Bakalapatids, na dito sa Sapang Maysak, mega shoutout sa inyo, no. At yun, abangan tayo bukas mga idol. Ay, wala pala tayong abangan kasi wala naman tayong pooling, no. At yun, hayaan natin sila pumasok sa LOP natin. The next day. Good morning mga idol, no. At yun na nga mga idol, kanina binitawan yung mga ibon dun sa Gimba Nueva Ecija is 6:10. So yun na nga, no. I-check natin yung mga warrior natin dito kung nandito na lahat mga idol, no. Dito tayo sa LOP ko, no. At yun na nga, no. Mga idol, kasi feeling ko mga idol, no, kulang tayo ng isang mga idol. Yun na nga mga idol, no. So dito na rin naman na, ano nga mga idol,
Ito yung first dumating natin mga idol. Yan. Ayan, napakasulit yun mga idol sa liparan mga idol. Batang-bata yan mga idol, no? 4 months old mga idol. At ito po yung pangalawa mga idol. Ayan. Ayan po yung pangalawa natin mga idol, no? So hindi po nakasali sa patibayan niya. Nakasali sa patibayan natin is ito po. Ang sa patibayan po natin nakasali. Ito po, yan. Yan, pangatlong dumating sa patibayan. Yan. At ito po yung ano. At yun yung ano, yung isa pang nakapatibayan natin yung white na yan, Jansen. Tapos ito yung ano. Ito yung pang-5. Yun nga, no? So kulang tayo ng isa mga idol, no? Ayun nga, kulang tayo ng isa. Check tayo mga idol. So ano, 9-10 mga idol, 9-10 yan. So masyadong tanghali na, wala pa yung isa natin, no? So sana lang makauwi mga idol, no? At yun yung mga idol na si Jansen natin mga idol. Mayroong pares yan mga idol. Ayan. Ito yung pares yung mga idol, oh. Ayun, nagilimlim, oh. Nandun, oh, si Grayson. Ayan, oh. Ayan. So, pakita mo na, mag-hi ka muna sa camera ko. Mag-hi ka muna dito. Ayan, mga idol. Yan yung ano niya. Tapos, ito isa nakapatibayan natin mga idol. May ano rin to, may pares din to. Ayan, may pares din to. Ayan yung pares yung mga idol, oh. Yan, so nagilimlim din yung pares niya. Yung nga, minalas yung ano nila kasi dito sa taas may natulog eh. Kami mga tayo-tayo dyan, no? At dyan, kulang tayo ng isa mga idol. 5 lang umuwi mga idol. At sige na, may araw pa naman, may oras pa naman mga idol. At maghintay pa rin tayo mga idol na medyo maaga pa. Yun, mahaba pa yung oras para sa may hapon, alas 5. Yun nga mga idol, no? At yan, sa mga subscriber ko dyan, no, 52 subscriber tayo, no, maraming salamat sa inyo. Yan, sa mga iniwala. At sa mga iniwala pa mga idol, please naman mga idol na pa-subscribe ng channel na to mga idol. At type na rin yung notification bell para sa gagawin natin mga video, maging updated kayo. At hanggang dito na ito mga idol, bye-bye!